mga palangga, good day everyone. Today magluluto ako ng aking pangnegosyo na ice candy kasi nga mabili dito sa amin yung ice candy kaya ito yung ating mga ingredients para sa ating creamy ice candy. So ang flavor ko today is cream corn ice candy flavor. So meron tayong mga ingredients. Ito yung ingredients na cornstarch. Meron akong 10 tablespoon of cornstarch. And meron akong whisk. Kailangan natin to. And I have here 3 liters of water. And of course, meron tayong mga gatas. And also, we have evaporada or evap milk. And ito yung ating secret ingredients, ang ating cream style corn. Meron akong 3 cans of it. And meron akong isang whole corn kasi ilalagay ko yan siya sa plastic piece by piece mga palangga para matutuwa naman yung mga kids na meron silang makain na mais sa ice candy nila. No? Ang ginamit kong kondensada is Alaska din. Normally, I use the rain pero out of stock kasi yung the rain sa supermarket na binibilhan ko kaya I use Alaska na lang. 1.27 kilogram sa 3 litro ng tubig mga palangga. And meron akong asukal dito. So, ayan, tuturo ko sa inyo paano ako gumawa ng napakasarap na creamy ice candy na binabalik-balikan ng mga kabataan dito sa amin. So, let's begin. Kalimutan ko nga pala insert ko nga pala yung aking ice candy wrapper na ginamit. Ito yung brand na gustong-gusto ko kasi matibay siya. We call it Patok. And ang size niya is 1 3/4 by 10. So, ito kasi yung medyo malapad siya. Good for ice candy talaga. Tapat? Mana? So, after mga 20 minutes, okay na siya mga palangga, malapot na yung cornstarch. At kumulo na siya, kaya papatayin ko na. At ilalagay ko na yung mga gatas.
kaganapan ng ating mga palangga. Napuno na siya. Gusto niya nang umapaw. So, ang 3 liters natin na water is ito na yung kalabasan na together with all the milk. Ayan. So, palamigin lang natin at pwede na natin siyang balutin.